Dumating sa Port of Manila ang 8 brand new buses ng DLTV last May 2023. And as of August ay nailabas na ang mga ito at bumabiyahe sa iba't ibang ruta ng DLTV sa Bicol, gaya ng Iriga at Naga City sa Camarines Sur, pati na rin sa Legazpi at Tabaco City sa Albay. Dahil marami ang nagsuggest na sakyan natin ang isa sa mga ito, pumunta tayo sa internet para alamin natin kung ano nga ba ang schedule. Nagsimula tayo sa Facebook page ng DLTV at hinanap natin kung mayroon ba silang post regarding sa schedule ng mga bagong bus na ito. Pero sadly, wala. Kinuha naman natin ang contact number ng mga booking agent nila sa PITX at Cubao, pero walang sumasagot sa mga number na ito. Next ay tinawagan natin ang number na nakalagay sa kanilang Facebook page at tumasa na sana'y may sumagot at makapagbigay sa atin ng schedule. The number you have dialed is now unattended. The subscriber cannot be reached. Please try. Ilang beses nating tinawagan ng number na ito pero walang sumasagot. Meron nag-message sa atin after a few minutes pero wala na tayong natanggap na reply sa number na ito. At dahil dyan, pinuntahan na lang natin ang isa sa mga terminals nila. Pumunta tayo sa ticket booth ng DLTV sa PTEX at dito na nga nasagot yung katanungan natin. According sa kanilang empleyado, 4pm, 6pm at 8:15pm nakaschedule ang mga Asia Star buses. Para malaman natin kung maganda nga bang sakyan ng mga ito ay nagpa-reserve tayo sa 8:15pm dispatch. Our destination is Naga City. Nagkakahalaga ng 912 pesos ang pamasahe para sa mga regular passengers at 730 pesos naman para sa mga discounted. Naka-assign tayo sa seat number 2 and it's a front row seat kaya makikita natin ang mga action mamaya sa biyahe. Dahil may ilang oras pa yung waiting time natin, nagpalipas muna tayo ng oras dito sa PTEX. Pagpatak ng 7:30pm ay lumakad na tayo papunta sa ating boarding gate. Word of advice para sa mga sasakay dito sa PTEX, maglaan kayo ng oras para sa paghanap ng boarding gate ng bus na sasakyan nyo. Merong mga gates na matagal bago mahanap at malayo yung distance mula sa ticket booth ng mga bus. Now, karamihan ng Bicol-bound buses ay makikita sa Gate 4 area na nasa second floor ng PTEX. Nandito ang mga bus company kagaya ng Bicol Isarog, Alps, Filtranco, DLTV, Superlines at marami pang iba. Maya-maya lang ay dumating na ang bus natin. Lapit po yung dalawang DLTV dahil po tsaka Legazpi nandito na po pang alas 8:15. Sa labas pa lang ikita na yung ganda ng interior ng Asia Star bus. At pagsakay natin ay sinulubong tayo ng napakalamig at napakabangong aircon. First impressions ay maganda ang interior. Comfortable ang seats at malawak ang legroom. Suwa kaya ito for long rides? Yan ang aalamin natin ngayong gabi. Umalis tayo dito sa PTEX ahead of schedule dahil nakumpleto agad yung listahan ng mga sasakay. Bago tayo dumiretso sa biyahe, dumaan muna tayo sa Pasay Terminal ng DLTV para mag-pick up ng ibang pasahero. After a few minutes ay umalis na rin tayo. Pumasok tayo sa SLEX at binaybay natin ito hanggang sa marating natin ang Calamba exit. .45pm ay nag-exit na tayo sa SLEX. Dumaan ang bus natin sa Turbina Terminal ng DLTV para mag-pick up ng iba pang pasahero. Nakasabay din natin dito ang isa pang Asia Star bus ng DLTV na biyaheng Naga City naman.
Pasado 11 PM na at nag-start ng pumangit yung quality ng kalsada nang madaanan natin ang bayan ng Chaong, Quezon. Kilala ang Quezon Province sa dami ng malulubak na kalsada, particularly sa Maharlika Highway. Dito natin malalaman kung maganda bang sakyan for long rides itong Asia Star Bus. Almost 4 hours nung umalis tayo sa PTEX, narating natin ang Pagbilao, Quezon. Ilang sandali lang ay tumigil na tayo sa ating stopover. Napanood nyo ang video ng ating DLTV Greyhound Bus Experience last May, hindi tayo pumasok sa loob ng restaurant dito. Ngayon ay aalamin natin ang presyo ng pagkain, kaya tara, samahan nyo ako. Isang rice. Isang dinugan. Sige. Mamaya, sa Pamplona na lang. Matapos ang 1 hour na stopover ay tumuloy na rin tayo sa biyahe. Gulat ka, no? Hindi ka nabingi. Nabingi nga! Nabanggit ko kanina na dito sa Quezon matitest ang lambot ng suspension nitong Asia Star Bus. As you can see, noticeable na yung tagtag at maraming parts yung tumutunog pag dumadaan tayo sa lubak. Now based on my observation, matagtag itong Asia Star kumpara dun sa mga yutong HD bus na nilabas ng DLTV many years ago. Dito mararamdaman mo talaga yung mga lubak na madadaanan. Habang pababa tayo dito sa Pagbilao at Timonan Diversion Road, bumagal yung takbo natin. One by one inunahan tayo ng ibang mga sasakyan kaya natulog muna tayo. Mag-aalas 3 ng umaga ng madaanan natin ang bayan ng Lopez. Nasa tamang bilis naman yung takbo natin sa part na ito, pero bumagal pa ng konti nang madaanan natin ang bayan ng Calauag, Quezon.
Pumasok tayo sa Quirino Highway bago mag 4 AM at tumigil yung bus natin sa isang tindahan para mag short stopover. At this point ay 8 hours na tayong nasa biyahe, no idea kung bakit bagal yung takbo, pero ganitong oras ay dapat nasa may Camsor area na tayo. Ilang minuto lang at tumuli na ulit tayo sa biyahe. Katulad ng dati, napakapangit pa rin ang kalsada dito sa Quirino Highway kaya be ready sa mga ingay na maririnig nyo mamaya. Right now, karamihan siguro ay mahimbing ang tulog lalo't ilang oras na rin tayong nasa biyahe. Well, that was until this happened. At 6:30 AM ay nakarating tayo sa ating last stopover dito sa Pamplona, Camarines Sur. Pero hindi na tayo kumain dito dahil malapit na tayo sa Naga City. Also, napasok na rin naman natin ang stopover na ito last April. By 7 AM ay tumuloy na ulit tayo at may layong 17 kilometers na lang mula dito hanggang Naga City. Now here's the question. Okay bang sakyan for long haul trips itong Asia Star ng DLTV? Let's have a quick summary. Interior, malinis at modern. Aircon, mabango at napakalamig. Guys, walang biro, napakalamig ng aircon. Seats, very comfortable. Legroom, spacious naman. Pero sumabit lang pagdating sa air suspension system. Sa observation ko, mas patagtag itong Asia Star compared sa mga 14 series Yutong bus ng DLTV. Pero sa features, okay na tong Asia Star. For short to medium haul trips, I would say na okay sakyan ng bus na ito. Pero for long haul trips, lalo na pag Manila to Sorsogon or Eastern Visayas, well, that depends kung kakayanin yung tiisin yung tagtag ng suspension. But I recommend na sakyan nyo pa rin itong pinakabagong bus ng DLTV habang bago pa.
At last, narating natin ang Naga City Bicol Central Station. Mahigit 11 hours lang naman inabot ang biyahe natin. Meron ba sa inyong nakasakay na dito sa Asia Star? What are your thoughts? Nagustuhan nyo ba ang performance? Let me know in the comments. Kung sa tingin nyo ay mabagal ang biyahe natin ngayon, then be prepared para sa ating susunod na video.